Kumakain ba kayo ng beef pares, mami at kikiam? Nagimasan niya. Ay, mga moms. Ay na, po, ginaw nila kay ko. Kahit umuulan ay lumabas kami para lang bumili ng mami. Nakikrave daw ang asawa ko sa mami, kaya ayan, pinagbigyan ko na. Kinakwento niya nga sa akin yung bagong discovery niya ng boss niya. Mura daw at masarap, kaya ayan, sabi ko, sige tara na. Bago nga kami lumabas ito si Arkidan, iniwan muna namin kay tita niya. Bagong laruan nga pala yan ni Arkidan, kaya ayan, interesado pa siya. Pero pagdan lang ng ilang araw yan, sigurado hiwa-hiwalay na yan. At nga't medyo malinis ang kalsada ngayon dahil nga umulan. Hay nako, ang asawa ko takot parahin ang jeep, kaya ayan, lumagpas tuloy kami. Pinaalala niya na naman sa akin itong ospital na to kung saan pinanganak si Arkidan dito. At kung saan dito rin siya nagkaroon ng sama ng loob. Paano ba naman kasi hindi siya pinapasok ng guard, kaya ayun, hindi siya ang nagbantay sa amin. Nanganak tuloy ako na mag-isa ko lang. At dahil nga lumagpas kami sa may bilihan na sinasabi niya, ayan, naglakad tuloy kami. Napalayo tuloy kami ng very light. Dito sa may papasok ng Trancoville lang pala ito. Tapat lang ng police station o dito sa may flyover. Gustong gusto kasi ng asawa ko ang noodles, kaya kahit saan, ayan, dinadayo niya. Ako naman hindi masyado, pero dahil nga supportive asawa tayo, ay, ako lang pala, ayan, pinagbigyan ko na. Ito lang palang pinagmamalaki niya sa akin dito sa my city mommy in Paris. Wow, literal na Paris talaga. Ayan, at depende na lang talaga sa Paris na gusto mo. Depende sa Paris. O kaya naman kung gusto mo rin mag-dine in dito sa my city in Paris, ay pwede din naman. At dahil nga take out ang atin, ayan, antay-antay muna tayo. Ay, kami lang pala. Char. At kung tatanungin nyo nga ako kung meron pa bang mabibili yung 25 pesos ngayon, yes, meron. Dito lang sa my city in Paris, 25 pesos lang yung plain nilang mami. At yun nga ang nagustuhan ng asawa ko dahil mura at saka marami yung serving. Hindi nga rin talaga tinipid. Kahit na mahal ang mga bilihin ngayon, hindi nila tinipid. Tignan nyo naman, sunod-sunod yung nagpapa-online delivery. After 15 minutes nga na pag-aantay, ayan, umuwi na rin kami. At syempre, for the jeep ang mga fares, di balit 5 minutes lang naman ay makakarating na rin kami dun sa amin. Yung in-order nga pala namin ay 2 mami at saka 2 beef pares. At yun, 140 lang, 4 na serving na. Sabi nga ng asawa ko, pag estudyante kakain ay pasok na pasok sa kanilang budget. Ito nga't malapit lang sa mga school ang area nila, kaya naman pasok na pasok talaga sa mga estudyante. Kung aakyat kayo ng Baguio ngayong panagbenga, ay Diyos ko, daanan nyo rin to. Hindi to sponsored ha, pero City in Paris, Bikini Me. Siyempre, char lang. Pero masarap talaga, promise. Dadalhin ko talaga si Nanay Rose dyan kapag umakyat siya ngayong panagbenga. At kung balak mo rin ng manglibre ngayong weekends dahil nga panagbenga na, ay naku, punta na lang kayo dito sa My City Mommy in Paris. Dito lang yan sa may Lower Magsaysay Avenue, Camden. Ito nga't naglalakad na kami, malapit na kami ng bahay. Very excited to eat na. Ito na nga yung plain mommy nila at ito naman yung beef pares. Tignan nyo naman, ang dami-daming karne. O Jiva, punong-puno yung mga malalaking bowl namin. At dyan talaga ako na-amaze sa sobrang dami niyang karne at sahog. Tara na at kain na tayo! Ito na lang muna for today's video. Thanks for watching!